Ruth Vibes. And Family Vlog! Hello mga mi! 10 PM nga nitong Sabado ay kasagsagan nga ng ulan at paalis nga kami ngayon. Pupunta nga pala kaming Baler Aurora. Tag-ulan nga ngayon at wala nga kapote si Daddy kaya nga hiram kami kay Kuya So. Pero basa na rin daw siya kaya pa-plastic niya na nga lang daw tong kapote. Saka na lang daw siya magpapalit pagdating doon. At ito nga nagasolina nga kami para naman naka-ready na pag alis. Tabalot nga talaga lahat ng gamit namin dyan kasi kala mo naman yung ulan para talagang may bagyo. Ayaw nga magpapawat ito ni Daddy Joe kahit nga daw basang-basa siya ay okay lang kaya kaya niya naman yung lamig. At ito nga hindi ko na nga makabit tong aking helmet kaya siya na nga lang daw magkakabit. Paano ba naman kasi parang asikip nung nasa uluhan ko? Sobrang lakas nga naman ng ulan ay binabahan na nga dito sa mababang tulay na to. Kaya nga nakaipon na nga yung mga motor at naglakad na nga ako. At si Daddy kasi parang tatangayin ng motor kaya siya na lang mag-isa. Pagdating nga namin kay Kuya Eli ay nanghingi nga ako kagad ng plastic para nga mailagay ito. At pinag-inom pa nga ako ni Daddy dyan ng Red Bull para naman daw hindi ako antukin. Pero bago nga yun, nakapagkape pa ako bago kami umalis at dito nga muna kami pumunta. Nakapaglugaw pa nga ako yan kahit papano para naman matanggal ang ginaw. Yung mga oras na nga yan ay naghahanap na nga ako ng kape. Piling ko kasi para akong sisikmurahin sa ginaw. At eto nga, tamang-tama, bigla nga silang huminto dito para magasolina. Ako naman punong-puno na yung pantog ko kaya nga naka-CR ako at iba nga namin kasama yung nakapagkape pa diyan. Medyo malayo-layo pa nga ang biyahe namin at ito na nga, pasikat na nga ang araw. Kanina nga lang ay medyo madilim pa pero eto ang bilis lang ng oras. Umaga na naman. Mamaya mainit na naman. Ibilisan na nga ng mga kasama namin yung pagdadrive para naman daw agad-agad ay makarating kami sa pupuntahan namin. Paano ba naman kasi kakainin ng ilang oras yun? Kaya dapat mabilisang takbo. At eto na nga, nakarating na rin kami sa wakas sa Gapan City. Yung mga oras na nga iyan, ay kala ko'y malapit na nga yung pupuntahan namin pero medyo malayo pa rin pala. 5 oras pa nga daw ang lalakbayin, sabi ni Daddy Joe. Kaya upo-upo lang ako sa motor. Tuwa nga ako dito, nakakita nga ako ng bunga ng alateris. At eto na nga, dumating na nga yung order kong pork silog. Mukhang ang sarap nga sa picture pero yung tinikman ko medyo maasim-asim na pero kinain ko pa rin, sayang naman. At ito nga, order nga muna ako ng Bear Brand. Kaya naman kahit papano hindi nga tayo sikmurain. Paano ba naman kasi lagi na lang ako sinisikmura lalo na pag malamig. At ito nga pa ako, natatawa na lang nga ako para akong galing sa palayan. Nung tumigil nga kami saglit sa daan ay nakinggulat ko nga dito sa higad or basil na to. Napakabilis ba naman kasi gumapang. Takot yan masagasaan. Nagmamadali na nga kami dyan nang biglang naplat na naman tong gulong ni Kuya Ryan. At syempre, no choice tayo dahil magkakasama tayo, mag-iintayan nga tayo kahit nakakainip na. Sabi nga ng gumagawa, bibili na nga lang daw na interior dahil hindi na nga daw to kayang hanginan. Bungin na nga rin daw kasi ang gilid ng gulong. At nung napalitan na nga ng interior ang gulong, ay dito na nga muna kami. Nung nadaanan nga namin to, huminto nga muna kami para mag-picture-picture. Kung napapansin nyo nga dyan, wala nga masyadong tubig dahil kainitan nga. Hindi pa nga kami nakakalayo, nasira na naman nga yung gulong ni Kuya Ryan, kaya pinayos na naman nga. Ganon nga rin dito kay Kuya, nawalan din ng kuryente, pero okay na rin naman. At iniwanan na nga muna namin si Kuya Ryan. Mauna na nga daw kami at papaayos niya pa nga daw yung gulong niya. Kaya naman nag-decide na nga silang paspasin yung pagdadrive para naman makarating sa pupuntahan. Makakasunod rin naman si Kuya Ryan, kaya okay lang daw. Sa sobrang bilis nga na pagdadrive yan ay inaantok na nga ako. Nauntog-untog na yung helmet ko kay Daddy Joe. Kumakapit na nga lang ako sa bakal sa likod para naman di ako mahalatang natutulog na. Hindi ko na kasi kayang labanan yung antok. Wala pa kasi akong tulog magdamag. Halos lahat yan man yata kami puya. At eto nga, tumigil nga muna kami kahit sandali lang para naman makapahinga. Nagulat nga sila sa amin at pumunta na kami sa kabilang way. Paano ba naman kasi antok na pala to si Daddy Joe. Kung hindi pa ako nauntog at tulog din ako, hindi pa rin magigising. Babaga na lang kami ay wala na. Naku-curious nga ako sa tulay na to. Napakalawak naman pero ang liit ng space na dadaanan ng sasakyan. At nandito na nga kami kala Tia Mia. Kung saan yung kumbento. Ay nakita ko na nga. Napakaganda talaga ng mga halaman. O Beto, magsawa kayo sa aglaw. Tignan nyo naman, napakalulusog nila. Puro yata to pataba. Nagagandaan nga ako sa mga kulay nitong aglaw na to. Paano ba naman kasi iba-iba at napaka-healthy pa. O, diba? Tignan mo naman, napaka-shiny ng dahon nila. Buhay na buhay talaga kahit mainit. Talagang alaga sa dilig. At ito pa nga yung mga paborito ko dating halaman pero hindi nga ako nakakabuhay niya. Laging nalulunod sa tubig. At tignan mo naman tong gabing to. Ang ganda ng kulay ng dahon. Variegated talaga. As in rare talaga yan. O, diba? Tignan mo naman to. Nakagapang pa sa puno. Wala lang. Natutuwa lang ako kasi mahilig talaga ako sa halaman. Pero ngayon tiyatamad na kasi ako. Lagi na sila namamatay sa kainitan. Buti pa yung halaman na didiligan. Ikaw ba, Char? Musik naman dito.
Ay, duhat. Ang cute eh. Galing lang yan doon sa garden namin sa Kakapitas parokya. lang. May garden kami kasi sa parokya. Ay, mini-vlog natin yan. Ano yun? Kamansi. Napapawaw talaga ako dito sa saging na to. Ang laki. Ito